Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang Kailan Ko Ba Kayo Papasanin? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Ngayong nailibing na sina Inay at Itay, at tayo na lang na nandito sa bahay, meron sana akong sasabihin sa inyo. Ano yun, ate? Sana naman umayos na kayong dalawa. Pagbutihin nyo ng pag-aaral nyo. Buti pa tong si Lily. Kahit may kapansanan, walang problemang binibigay kina Inay sa pag-aaral. Ate, talaga nga ayusin ko na ngayon ang buhay ko. Dahil hiwalay na kami ng kalibing ko. Kaya dito na uli ako. Talaga, kuya? Bakit mo siya iniwan? Nabisit ako. Masyadong silosa. Pati brief ko, laging chine-check up. Grabe naman yun, Kuya Baron. Kaya nga iniwan ko na eh. Bago ko pa magulpi. Di kung ganun, bumalik na kayo sa pag-aaral. Paano mangyayari yun, ate? Wala na si Inay. Ang bahala. Magtatrabaho ako ng gusto para makapag-aral kayo. Basta, huwag nyo lang sana akong biguin, ha? Ako, promise ko ate, lalo ako mag-aaral ng mabuti. Kayo, Baron, Briggs, ano? Meron ba akong aasahan sa inyo? Ay, bad trip naman talaga si ate, oh. Ikinumpara pa tayo sa hindi nakakakita. Oo nga eh. Paano kaya makagagawa ng kalokohan yun? Bulag yun. Kung nakakakita yun, nako, sigurado maraming boyfriend yun. Sinabi mo pa. Baka mahilig din sa mga party. Pero, talaga bang tutuparin mo ang sinabi mo kay Ate Mariela, kuya? Papasok ka na uli sa university? Oo. Dami yata magagandang chicks doon. Salamat po sa pagdalaw, Tita Sylvia. Gusto ko talaga kayong kumustahin. Lalo ka na, kaya dumalaw ako. Eto po. Sinisikap kaya ni mag-isa ang maging nanay at tatay sa mga kapatid ko. Ay, sina Baron at Briggs. Kumusta na? Ay, pina-enroll ko na po sila sa
university. Kaya 3 na po silang pinag-aaral ko ngayon. Mag-aral naman kaya ang 2 yon. Buhay pa yung mga magulang nyo. Pasaway na eh. Gusto ko po silang bigyan ng chance na magbago, tita. Sabi naman nila, aayusin ang kanilang pag-aaral. Ay, sana nga. Huwag nilang sayangin ang pagpapakahirap mo. Ate, eto na yung pinakuha mong Pride detergent, oh. Oo. Salamat, Lily, ha? Maglalaba kasi ako ngayon. Day off ko. Pagkatapos, maglilinis pa ako ng bahay. Kung okay lang sa'yo, ate, tutulungan na kita dito. Oh? Lilinisin ko yung ibang kaya ko para mamaya bawas na yung gagawin Naku, mo. baka mahirapan ka. Hindi. Kabisado ko naman itong bahay natin. Tsaka tinuruan naman ako ni inay ng mga gawaing bahay, di ba? Oo nga. O di sige. Salamat sa pagtulong mo, ha? Okay lang yun, ate. Kapatid yata kita. Kaya love kita. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mariela, eto, may pasalubong ako sa yung favorite mong pizza. Willie naman, oo. Lagi ka nalang may pasalubong sa akin. Dahil mahal na mahal kita. Wow. Kaya gusto ko lagi kang napapasaya. Salamat, ha? Siya nga pala, nakita ko si Dora kanina. Oh. Nakasalubong ko siya. Nag-back out ka raw sa damit at bag na order mo sa kanya. Naku, nabanggit pala niya sa'yo. Oo. Kasi kailangan ko magtipid. Alam mo na, ako lang yung nagtatrabaho sa amin. 3 pa yung pinag-aaral ko. Sayang. Kung nalaman ko lang kagad, ako na lang ang nagbayad. Kaya ko naman yun. Na, kakaya naman sa'yo. At saka na lang ako bibili ng mga yun. At saka magaganda pa naman yung mga damit at bag ko rito. Eh di yun na lang muna ang gagamitin ko. Uy! Kuya Baron! Anong ginagawa mo dito sa mall? Di ba may klase ka? May date kami ng bago kong GF. Oh. Nag-CR lang siya. Bilib talaga ako sa'yo, kuya. Ang bangis mo! Nakakuha ka agad ng bagong babae? Uy, ikaw na maging gwapo. Teka, bakit nandito ka rin? May pasok ka pa, di ba? Ano kasi, may lakad ang tropa ko. Niyaya ako, nakakaya namang tanggihan. Kaya, go na lang ako. Pero, huwag kang magsumbong kay ate, ha? Alam mo, pareho talaga tayong mahilig maglakwatsa. Oh, Lily, bakit gising ka pa? Hating gabi na, oh. Wala pa rin kasi si Kuya Baron eh. Kaya naghintay ako ng darating sa inyong dalawa. Si kuya, di na uuwi yun. Kasi nasa heaven yun kasama yung kanyang magandang chicks. Lasing ka ba, Kuya Briggs? Ha? Amoy alak ka eh. Ako? Hindi Hindi ako lasing. Sige na, natutulog na ako. Magpahinga ka na rin.
ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ba't tayo lang dalawang nag-aalmusal, Lily? Nasaan yung mga kuya mo? Ano? Ate, Ano? Ba't hindi ka makasagot? si Kuya Baron, Oh. hindi umuwi. Ano? Si Briggs. Nandyan si Kuya Briggs. Kaya lang puyat. Kasi hating gabi na siya umuwi. Ay, naku, malamang lasing. Di ba? Oo, talagang dalawang yun, oo. Bumabalik na naman sa dating gawi. Tita Sylvia, bakit niyo po ako pinapunta dito sa inyo? Ay, pasensya na pamangkin kung naabala ka ha. Okay lang po yun. Nagtataka lang po ako eh. Ayaw ko kasing marinig ni Briggs sa mga sasabihin ko. Kaya kita pinapunta rito sa bahay namin. Bakit ho? Tungkol po ba sa kanyang sasabihin niyo? Oo, Mariela. Alam mo bang hindi pumapasok ng eskwela ang kapatid mo? Ano? 2 beses ko siya nakita sa bilyar malapit sa amin. Ha? Ay, sinasayang ng kapatid mo ang pagpapakahirap mo. Sabihan mo siya, ha? Habang maaga pa. Kilala namin yung 2 kasama niya. Gumagamit ang bawal na gamot ang mga yon. Ate, bakit bigla mo na lang binuksan ang pinto ng kwarto ko? Nagulat tuloy ako. Sabi ko na eh. Dito galing yung usok na naaamoy ko. Dito sa kwarto mo. At alam ko hindi sigarilyo yan. Ate, Marijuana yan, di ba? ano? Ano? Sumagot ka! Eh, Gumagamit ka ng marijuana. hindi. Ngayon lang to, ate. Bigay lang ng tropa ko. Briggs naman! Di ba nangako ka mag-aaral na mabuti? Eh bakit sinira mo pangako mo? Di ka ba naaawa sa akin? Ate, sorry. Pangako, hindi na ako gagamit pa nito. Mag-aaral na ako mabuti. Huwag ka nang magalit. Matupad nga kaya ang pangako ni Briggs kay Mariela? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Mariela. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaan sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Oo, alam ko. Lahat ng pangangailangan nyo, alam ko. Pero pagod na ako. Hirap na sa bigat ng mga responsibilidad ko sa inyo. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Tita Silvia, nahuli ko po siya humihitit ng marijuana. Pambihira naman bata yun. Wala na nga kayo mga magulang. Nagpapasaway pa rin. Pinagsabihan ko na nga eh. Ang sabi niya, hindi na daw uulitin. Sana nga'y matupad niya yun. Gusto ko sanang subaybayan siya. Kaso paano ko gagawin yun? Kailangan ko magtrabaho para mabuhay kami at makapag-aral sila. Hayaan mo. Tutulungan kita. Susubaybayan namin ng tito mo si Briggs para ma-check natin ang kanyang pagbabago. Mariela, mamasyal muna tayo kumain sa restaurant bago kita ihatid. Anyway, day off mo naman ngayon. Oo, sige Willie. Bahala ka. Para naman kahit minsan, marelax ka. Ay, malapit na pala tayo sa eskwelahan ni Nabaron at Briggs. Pakihinto mo muna sandali, Willie. Bakit pa? Basta. Hinto mo lang sandali. O yan, nakahinto na tayo. Ano bang gagawin natin dito? Gusto ko lang magstay kahit ilang minuto lang, ha? Ayun, may mga lumalabas na mga estudyante. Siguro, uwian na naman ngayon. Ang mga kapatid mo, di ba may klase pa? Oo. Kaya lang gusto... ayun, si Baron yung palabas ng school. Oo nga, ano?
At may kaakbay na babae. Sundan natin, Willie. Pero Mariela, sabi mo... Sundan muna natin sila. Please. Oh, ba't ngayon ka lang umuwi, Baron? Kanina pa tapos ang klase niyo, ah. Ate, may ginawa pa kami sa university para sa project namin. Sinungaling ka! Ate, ba't mo ako sinampal? Ang bihira mo, binata na ako, ginaganyan mo pa. Niloloko mo ako! Totoong sinasabi ko. Kahit tanong Sino? ko- Sino yung babaeng kasama mo sa motel kanina? Ate, Ano? Nagulat ka? Nakita ka namin ni Willie nung mapadaan kami doon sa school. Akbay mo yung babae. At sinundan namin kayo hanggang sa makapasok kayo ng motel. ate, Hanggang ngayon ba naman, Baron? Pambababae pa rin yung inaatupag mo. Wala na nga mangulang natin. Ako na lang tumatayo para sa atin. Abay, maawa naman kayo sa akin. Pahalagahan niyo naman yung mga paghihirap ko. Hanggang ngayon ba? Bad trip ka pa rin, Kuya Baron. Kagabi pa ang sermon sa'yo, ah. narinig mo pala. Oo naman. Nasampal ka pa nga, di ba? Wala na akong magawa eh. Nahuli ako sa akto eh. Dapat kasi, Tol. Nag-iingat ka. Tingnan mo ako. Hindi na ako nahuhuli ni ate ngayon. Kasi hindi ka na dito nagmamariwana. Di ba? Tama. Kaya wala na siyang mauhuli pa. Hindi ka pa rin dapat mawili dyan, tol. Baka mamaya maging sugapa ka dyan. Pati siya, butikman mo na. Buti pa, mambabae ka na lang kaysa mag-drugs. Kaya kong sarili ko. Huwag kang mag-alala. Walang mahuhuli sa akin si ate. Wala. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Pasensya na po, tita. Natagalan ako sa banyo. Nag-toothbrush pa po kasi ako eh. Unique toothpaste ba ang gamit nyo? Ay, opo. Ang ganda po kasi niya sa ngipin. Ay, oo. Yun nga rin ang gamit namin eh. Maiba ako. Kumusta nga pala mga kapatid mo? Ay, napagalitan po ni ate si Kuya Baron. Oh, bakit? Nahuli po niya si Kuya na may kasamang babae sa motel. Ano? Diyos kong bata yun, oo. Abay, kawawa naman si Mariela. Ang dalawang kapatid mo talaga. Pasaway pa rin hanggang ngayon. Iniisip ko nga po eh, kung paano ko matutulungan si ate sa mga pasanin niya. Ano ba, Briggs? Ubus na naman ang allowance mo? Aba, ang dalas naman yatang maubos nun. Pasensya na ate. May binayaran kasi uli kami sa klase para sa isa naming project. No, last week nga, yan din yung sinabi mo sa akin eh. O yan ang magagawa ko ate. Sa yun talaga eh. Alam nga namang mag-imbento ako. Kung nahihirapan ka na, di hihinto na lang ako sa pag-aaral. Naman na. Sige, bibigyan kita. Pero sana naman, tipirin mo ito ha.
Sobrang tipid na nga yung ginagawa ko para sa inyo. Tinawagan ako ni Ritz. Sabi, nadala ka raw dito sa clinic ng office nyo. Ano ba nangyari sa'yo, Mariela? Pasensya ka na, Willie. Naabala ko pa tuloy. Hindi ka na dapat tinawagan ni Ritz. Hindi ka abala sa akin. Alam mo yan. Saka si Ritz, nagmamalasakit sa'yo yung tao. Kaya ginawa niya yun. Ano ba talagang nangyari sa'yo? Nahilo kasi ako. Siguro, dahil yan sa nabanggit kanina sa akin ni Ritz, madalas ka raw magpalipas ng gutom. Kasi Mariela, hindi kita binabawalang intindihin ng mga kapatid mo. Pero sana naman, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Dahil lalong hindi mo sila matutulungan kapag nagkasakit ka. mahirap pala, Willie. Pagod na nga ako sa trabaho. Tapos binibigyan pa ako ng problema ng dalawa kong kapatid. Handa akong tulungan ka. Kung gusto mo, pakasal na tayo. Oo, pakasal na tayo. Para may katuwang ka na sa pagtataguyod sa kanila. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Pumayag ka ba? Hindi po, Tita Sylvia. Ayoko pong obligayin si Willie nang hindi naman niya pasanin. Ayokong madamay siya sa mga hirap ko. Ay, sa bagay may katwiran ka. Bakit naman kasi ang mga kapatid mo? Naaatim ka pang bigyan ng problema. Yun na nga. Yun na nga kinasasama ng loob ko. Parang sariling kasiyahan lang nila ang mahalaga. Pamangkin, dagdagan mo ang pagtawag sa Diyos upang tulungan kanya na makaya ang dala mong responsibilidad ngayon. Bakit ganun? Dito ko lang inilagay yung alkansya ko eh. Bakit nawala? Sinong kumuha? Lily? Oh, anong nangyari dito sa kwarto mo? Bakit Ate. nakasabog yung mga gamit? Hinahanap ko kasi yung alkansya ko. Oh, Halos puno na yun eh. Nawawala. ha? O sino naman ang kukuha nun? 4 lang tayo dito. Kaya nga nagtataka ako eh. Nangihinayang din ako sa laman nun. Malaking halaga na rin yun natin. Ipon ko yun mula sa baon na bigay mo. Tama na. Huwag ka na umiyak. Tutulungan na lang kitang hanapin yon. At sakali mang mawala yon, bibigyan na lang kita ng bagong alkansya. Ha? Pasensya ka na ate ha. Sa halip na nagpapahinga ka ngayong day off mo, naabala pa kita. Hindi ka abala. Natutuwa nga ako dahil nagagawa mo mag-ipon. Kahit na maliit lang yung naibibigay kong baon sa'yo. Briggs! Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Bakit hawak mo yung wallet ko? Sorry ate, kailangan ko talaga ng pera Kaya, kukuha ka ng pera ko na walang paalam, ganon? Oo ate. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit mo ginagawa ito? Gusto ko kasi sumama sa mga tropa ko. Teka nga. Ikaw ba ang kumuha ng pera ni Lily? Ha?
Ikaw? Naggipit lang ako kayo. Ano ba yan? Bakit mo naman nagawa sa kanya yon? Pati bulag pinagnanakawan mo na? Saan mo dadali ng pera? Ha? Magtapat ka! Ate Mariela, Sa drugs ba? Totoo ba yung nabalitaan ko na gumagamit ka na rin ng shabu? Ha? Sumagot ka! Gumagamit na nga kaya ng shabu si Briggs? Ano ang gagawin ni Mariela sa pagkakataong yun? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Mariela. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito mo ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi. Lagaan niya ang huwag po ninyong kaliligdaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? Dito pa rin sa ating natatanging dunang may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako. Ang bukas. Oo, alam ko. Lahat ng pangangailangan nyo, alam ko. Pero pagod na ako. Hirap na sa bigat ng mga responsibilidad ko sa inyo. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? May pangako. Ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay. Laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po
ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang Kailan Ko Ba Kayo Papasanin? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas. Hindi nga kami nagkamali ng sinabi sa iyo, Mariela. Masakit, tita. Binigo ako ng kapatid ko. Hindi niya na iniisip yung mga paghihirap ko. Mapag-aral ko lang sila. Anong balak mo ngayon? Sabi niya, iiwasan niya na yung tropa. Ay, pamangkin. Marami nang nagsalita ng ganon, pero hindi natupad. Sa halip, lalo pa silang lumala. Alam ko rin po yun, tita. Ay, masakit man sa loob ko. Kailangan iparehab ko siya. Hihinto na po siya sa kanyang pag-aaral. Hindi ate, ayoko. Ayoko doon. Briggs, palagi ka naming dadalawin doon. Kahit na. Nangako na ako sa'yo, di ba? Bakit ayaw mo maniwala? Pansamantala ka lang doon hanggang sa gumaling ka. Wala kang kwentang kapatid eh. Briggs, Gusto mo ipakulong ang sarili mong kapatid? makinig ka ha. Para din sa kabutihan mo yun. Kaya ako gagawin ito. Ayokong tuluyang masira ng shabu ang kinabukasan mo. Namumuhay ako sa'yo, ate. Nagagalit ako! Patawad kapatid ko, I'm sorry. Sige po, dalhin niyo na siya. Teka. Ayoko sumama sa inyo. Huwag kayong bitiwan niyo ako. Ano ba? Ayoko! Parang malalim iniisip mo ha. May problema ka ba? Nalulungkot lang ako, kuya. Dun sa nangyari kay Kuya Briggs. Ilang araw na siyang wala rito. Mula nang mawala siya rito, hindi na ako nawawalan ng mga gamit. Ano? Pati pala ikaw? Ninanakawan din niya? Oo. Hindi na lang ako kumikibo. Yung ang isang cellphone ko na wala eh. Alam ko kinuha niya yun. Sinabi ko na lang kay ate na nabasag ko. Kaya binili ako ni ate ng bago. Nalulung na talaga siya dun sa shabu. Sinabihan ko naman siya na baka malulung siya dun eh. Hindi naman siya nakinig. Kaya ayun, tuloy. Rehab ang kinabagsakan niya. Naawa din ako kay Ate Mariela. Alam ko, ang bigat-bigat na ng loob niya. Ano yung sasabihin mo sa akin, Lily? Kasi, ate, malapit na ang graduation namin. Sinisingil na kami ng graduation fee. Ako na lang ang hindi nakakabayad. Gagraduate ka nga pala sa high school. Kailan ba kailangan yun? Kung pwede sana, bukas. Ako na nga lang kasi walang bayad eh. Sige. Bibigay ko sa'yo yung pera mamaya. At saka, ate, bibili rin sana ako ng damit at sapatos. Sige. Bibigyan kita ng pambili ng mga yun.
Pasensya ka na. Kung hindi nawala yung alkansya ko, yun sana ang gagamitin ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, heto ang pera, Mariela. Ako, salamat po, Tita Sylvia. Pasensya na po. Talagang wala na po ako. Kapos na po ako. Kaya kahit nakakayaman, lumapit na ako sa inyo. Kasi ginamit ko para sa graduation ni Lily yung natitira kong pera. Oh, siya. Huwag ka na umiyak. Maliit na bagay lang yon. At huwag mo na rin bayaran. Oh, Tulong ko na ang perang yun sa inyo. maraming salamat po, Tita. Kung nakaluluwag nga lang kami, higit pa dyan, ibibigay ko sa inyo magkapatid. Ayan, nakatapos na ako maghugas ng mga pinggan. Ang bango ng mga plato. Ang ganda kasi ng smart dishwashing. Madaling makaalis ng sabon sa gamit, mabango pa. Ay, ba yun? Nakakagulat naman yung kumakatok na yun. Sino kaya yun? Buksan niyo itong pinto! Mukhang galit ah. Sandali lang po. Sino po sila? Anong bulag ka? Opo. Bakit po? Sino po bang hinahanap ninyo? Si Baron. Nasaan ba bayrog yun? Wala po si Kuya dito eh. Hindi ko po alam kung nasaan. Sabihin mo sa kapatid mo, hindi niya pwedeng takasan ang anak ko. Po? Binuntis niya ang anak ko. At dapat niyang panagutan. Sabihin mo, hinahanap siya ni Mang Pidring. Naiintindihan mo ba? Opo. Sasabihin ko po. At kapag hindi siya nakipagkita sa akin, kakasuhan ko siya ng rape! Ate, mabuti dumating ka na. Kanina ko pa nga iniisip, sana dumating ka na agad eh. Tete Carl, bakit parang takot na takot ka? May nangyari ba dito sa bahay habang wala ako? Si Kuya Baron. Oh. May galit na lalaki naghahanap sa kanya. Bakit daw? Siya raw si Mang Pedring. Ate, nabuntis daw ni Kuya yung anak niya. Ay, Diyos ko. Ano na naman itong ginawa ni Baron? Dapat daw panagutan yun ni Kuya. Kung hindi, kakasuhan nila si Kuya Baron ng rape. Nandito na ba sa bahay ang kuya mo? Wala pa, ate. Tinawagan ko siya pero hindi ko makuha ang taga-cellphone niya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Baron naman, ano naman itong ginawa mo, ha? Ano problema na naman itong inakyat mo? Ate, sorry. Hindi ko naman akalain na magsusumbong siya sa tatay niya at susugod dito yun eh. Ano ko? Pinag-aaral kita. Nagpapakahirap ako. Pagkatapos yung pala mabubutis ka lang ng babae. Ano ka ba naman? Hindi akin yun, ate. Ano? Maniwala ka naman. Iniiwan ko siya dahil nalaman ko
Tatlo pala kaming boyfriend niya. Ang pinipilit ng ama niya, anak mo, yung pinagbubuntis ng anak niya. Hindi, ate. Hindi ko nga nabuntis ang kalibin ko noon eh. Na 1 year kami nagsama. Tapos siya, isang beses lang namin nangyari, buntis na. Hindi akin yun, ate. Eh, anong gagawin natin ngayon? Pag hindi mo pinanagutan yun, kakasuhan ka nila ng rape. Ate, Makukulong ka, Baron. ayokong makulong. Tulungan mo ako, please. Ayokong pakasalan ng babaeng yun. Willie, hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko siyang tulungan pero paano? Nasaan ba ang kapatid mo? Umalis. Hindi ko nga napigilan eh. Bakit ko ba sinasabi dito? Saan ba ako nagkamali sa pagtulong sa mga kapatid ko? Sige, tama na, tama na. Tumahan ka na. Malalagpasan mo rin ang problemang ito. Mayawa ang Diyos. Pero anong gagawin ko? Ayaw panagutan ni Baron ng candy na yon. Kailangan makakuha tayo ng abogado para tumulong sa kanya. Baron, salamat umuwi ka na. Ate, kailangan kong lumayo at magtago. Sabi ng isang kaibigan ko, talagang ipahuhuli daw ako ni Mang Pedring. Kukuha tayo ng abogado para sa'yo. Tutulungan tayo ni Willie. Pero, Magandang hapon ho. Bakit ho? May sadya ho kami sa lalaking to. Ha? Ate, Mariela, Ikaw si Baron? bakit o? Dinarakip ka namin sa salang panggagahasa. Hindi po totoo yun. Hindi ho siya ginasa. Baron. Sa presinto ka na magpaliwanag. Ate, ate, tulungan mo ko. Ayoko makulong. Ate, Mama ka lang ate Mariela. Makulong nga kaya si Baron? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Lionel Benjamin, at si Rosana Villegas sa papel na Mariela. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salong. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi. Nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaan sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik at may init na kabanata ng kasaysayang ito. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.